Salamat po. Sa isa. Ayun. Salamat. Welcome. Counting goods. Salamat. Welcome. Thank you yan ha. Sige po, welcome po. So guys, ngayon yung day 2 ng pamimigay natin ng goods dito sa Barangay Murta naman. Since walang travel pass yung mga kasama ko sa Harabas, hindi sila makakapunta dito. Ako lang kasi may travel pass sa amin. So ngayon sasamahan tayo ng bayaw ko, si Bayaw Ronron, si Naning, tsaka si Gilbert. Mga taga dito rin po sila, mga subscriber natin. So thankful tayo kasi sinamahan nila tayo ngayon guys. So tara.
may 20 pa. Salamat po. What's up guys? Kamusta kayong lahat? Sana po ayos lang kayo dyan. So natapos po yung pamimigay natin ng goods at gusto ko pong pasalamatan lahat ng mga taong tumulong para maging posible po ang activity na to. Unang-una of course sa team ko, sa team Harabas, kay Dalaman, Mr. Bugs, sa cameraman natin, kay Tatang, sa tumulong sa akin dito mag-distribute sa Barangay Murta, kay Naneng, kay Gilbert, at saka sa bayaw ko na si Ron. Gusto ko rin pong pasalamatan yung buong family ko, mga kapatid ko and parents ko, yung mga in-laws ko. Sobrang maraming salamat sa suporta. And of course sa aking misis, at saka sa aking anak, sila po yung inspiration ko sa bawat paglabas para gumawa ng content. So maraming salamat sa inyo. And of course, gusto ko kayong pasalamatan guys, kayong lahat ng mga nanonood ng channel natin sa Harabas. Hindi po magiging posible ang activity na to kung hindi po dahil sa inyo. Dahil galing po sa YouTube yung pinamigay po natin, galing po sa salary namin sa YouTube. And guys, dahil sa pagpapakita natin ng gantong gawain sa social media, which is, ito talaga guys yung purpose nun kung bakit natin pinapakita. Not to brag or not to label us mabait dahil hindi naman kami dahil hindi naman ako mabait. Nakapag-create po tayo ng spark sa iba nating viewers, which is the very purpose of showing this sa social media. Meron pong nag-donate sa atin guys last time. 2 tao po sila, which is one of them, sinabi niya talaga sa akin mismo na wag na lang sabihin yung kanilang identity. Pero siya po ay nagtatrabaho sa Nestle Philippines at yung isa po ay taga Canada. So alam niyo kung sino kayo. Sobrang maraming salamat. Dahil po sa tulong ninyo, na doble po namin yung aming goods. Last time, yung unang wave natin ng relief goods, 100 packs po yun, 100 food packs. Ngayon, naging 200 food packs po. So, 2 barangay po yung nabiyayaan natin. Sa barangay ko, sa Old Mangarin, at sa barangay ko dito sa Murta. So, 2 yung barangay ko guys. So, doon ako lumaki sa barangay Mangarin. Doon kami tumira. And then, dito na po ako ngayon nakatira sa barangay Murta. So, kaya 2 po yung barangay ko. So, ayun, maraming salamat sa inyo po. At saka, sobrang natutuwa din ako dun sa biyanan kong babae, si Ma'am Abis, Ma'am Rodoro Abis. Kagabi, habang nag-ayos ako ng gamit ko dito, nag-prepare ako para sa kinabukasan na pamimigay, bigla niya ako inabutan ng ganito kakapal na na tigbe 20, malutong na 20. So which is nilagay po natin yun sa food pack. So maaaring pambili nila ng load or pagbili ng something. Sana naman wag nilang ibili ng Yossi, no? Actually guys, dito sa lugar namin, marami din pong gumagawa niyan ng mga private individuals. Namimigay po sila out of their own money.
And isa na po dyan si Kuya Ray Jackson. Actually guys, nagbablog din siya. So please do me a favor guys, visit nyo po yung kanyang channel. Sobrang ganda ng goal niya sa kanyang channel. Imagine, yung income niya sa YouTube channel is plan niyang ibalik sa community lahat. So grabe, napakaganda po ng kanyang goal sa channel niya, no? So iwan ko po sa link sa baba. Ray Jackson, Pinoy in Chicago. So nagbibigay po siya ng tulong din sa iba't ibang barangay dito sa San Jose. Cooking show din siya guys, kaya alam ko magugustuhan nyo rin. Sobrang ganda ng content niya at grabe, ang dami niyang natutulungan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa inyong panonood, sa inyong pag-comment, sa inyong pag-likes, even yung mga basher natin. Salamat po sa inyo. At least kahit paano nag-view pa rin kayo. And sa lahat ng mga sumusuporta, sobrang thankful po ako kasi yung vision ko dito sa channel na to, unti-unti po nagkakatotoo. Vision ko dito is maging channel of blessings para sa iba, which is nangyayari na po. That blessing came from you guys. Hindi ko po tinitake yung credit sa mga activity natin na pamimigay. Dahil yung blessing po na yun ay galing sa inyo. Galing po sa oras ninyo yun sa panonood sa channel. Nag-enjoy kayo, nagustuhan ninyo yung video. At the same time, sobrang nakatulong po kayo. Binigyan kami ni YouTube ng salary. At from that salary, nagka-cut po tayo para sa pamimigay po natin. So again guys, maraming salamat sa pagtangkilik sa ating channel. Asahan po ninyo na kahit lockdown, kahit sobrang init sa labas. Actually, yung first day namin mamigay, pag-uwi ko po dito, galing doon, nilagnat ako kasi grabe, sobrang init. And then, one of our subscriber, nag-message siya or nag-comment pala siya na nabalita pala na itong bayan namin ang pinakamainit sa buong Pilipinas, which is, I think, 40 plus something. So, kaya sobrang init talaga. So, anyway, after that, kinabukasan, namigay uli kami. So, ayun, day 3 natapos po namin lahat. So again, maraming salamat sa inyo guys. Masyado nang naging redundant ata yung mga sinasabi ko. Thank you so much. Ingat po kayong lahat. God bless us all.